pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Blessed morning sa ating mga ka-daylight. Ako po si Pastora Diwani Magaling Oliva ng Jesus is Lord Church May Kawayan Chapter. Start your day right, mga kapatid. Simulan nito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at salita ng Diyos. Dito lamang po sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV Channel at sa ating Facebook Live, Light TV God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din po tayo sa DWZV 91.1 FM sa Palawan at DZJB 1458 Radio Calabarzon. Sa umagang ito, mga kapatid, samahan niyo po ako na pagbulayan po natin ang kanyang salita. Ang isang katanungan po na gusto kong iwan sa umagang ito, ilan po ba sa atin ang madalas na merong katagang salitang paano kung paano kapag? Yan po ang ating bubulayin at kung paano tayo makakawala sa mga negatibong paano kung paano kapag. Tayo po'y manalangin sandali. Panginoon, dalangin po namin sa umagang ito lahat ng mga kagulumihan ng aming isipan, lahat ng mga balisa na meron po kami, lahat ng pag-aalala at takot ay patuloy na mapawi sa pamagitan ng iyong salita. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod bilang daluyan ng iyong pagpapala. Salamat po, dakilang Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. From what if to even if. Mula sa paano kung sa kahit na. Alam nyo, kadalasan po ito po ang pinagsisimula ng katakot-takot na kabalisahan, katakot-takot na takot at pag-aalala kapag binulay na po natin ang mga negatibong salitang paano na kung, paano kung, paano pag. Yan po ang mga salitang yan because the what ifs are often negative, right? They are usually full of fear and worrisome imagination. Saan nga ba ito hinuhugot? Kapag ka po tayo'y naapektuhan na ng mga bagay-bagay na ating nadidinig, nakikita, nararamdaman, pagka may sumakit sa atin, paano na kung cancer to? Kapag meron tayong nabalitaan na hindi maganda sa mga bagay-bagay na nasa paligid, paano na kapag sa akin nangyari yon? Yan ang mga palason ng kaaway. Ang araw-araw ay takutin tayo. Araw-araw ay pabitiwin tayo sa pananampalatayang meron po tayo. Pati ang mga plano po natin. Kapag ka po ang mga plano po natin talaga ay nabibigo po tayo, kasabay po nun, parang nawawala na rin tayo ng tiwala sa Diyos at tumitigil na rin po tayong magplano at mangako. Resolbahan po natin ngayong umaga yan, mga ka-daylight. Sabi ng Proverbs 16 verse 1 to 3, "We humans make plans, but the Lord has the final word. We may think we know what is right, but the Lord is the judge of our motives. Share your plans with the Lord and you will succeed." Sabi ng Tagalog, ang mga balak ng isipan ay sa tao nagmumula. Ngunit mula kay Yahweh ang sagot ng dila. Ang akalang ng tao ay tamang kanyang kilos, ngunit sa tunay niyang layon, si Yahweh ang nakatatalos. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Sabi rin po ng Proverbs 19:21, "Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails." Ang isang tao ay maraming iniisip, maraming binabalak, ngunit ang kalooban din ni Yahweh ang siyang mananaig. Alam niyo po, ang isipan po natin ay talagang dito nagsisimulang iba't ibang uri ng laban. Ano po? Hindi naman pwedeng hindi tayo mag-isip. Pero sa katotohanan po, ang battleground po ay ang ating mind. Dito tayo dinidigma ng mga iba't ibang negatibo, pag-aalala, kung paano tayo magtitiwala. Kaya nga po may mga pagkakataon hindi maiiwasan po ang what if. Pero sana po sa umagang ito, from what if to even if. Sana po mula po sa paano, mapunta tayo sa kahit na. Because God is a God. His will, His plan, and His purpose will prevail. He has the right and authority to invoke His will here on earth. Diyos po siya. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kapag siya'y nagplano, kapag ang kanyang layunin ay nariyan, hindi pwede itong mapigil ng sino man. Meron siyang kapangyarihan na isagawa ang lahat ng kanyang plano, ang lahat ng kanyang layunin. Walang makapipigil sa anumang planuhin at layunin ng Diyos. Dahil makapangyarihan ang Panginoon, kahit magsama-sama ang pinakamatatalinong tao, hindi kayang labanan ang plano ng Panginoon para hindi ito mangyari. Lalo na
kung ito ay sa ikabubuti at ikalwalwalhati ng kanyang pangalan. Ganyan-ganyan po yung nangyari dito sa Biblia. Ano po? May pangako po ang Panginoon sa Isaiah 43 verse 2. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Tayo pong mga tao ay talaga marami tayong nais. Ano po? Napakarami nating gusto. Sa dami nga natin ang gusto, hindi natin alam po ano na ang talagang magpapasaya sa atin, kung ano talagang kailangan natin. Iba ho kasi yung kailangan sa gusto. Kadalasan, ang prioridad po ng Panginoon sa atin ay yung talagang kailangan. Kasi yung mga gusto natin, nagpapalayo minsan to sa Panginoon. Pero depende sa gusto, di po ba? Kaya po, mas hinahayaan ng Lord na mabigo tayo sa mga gusto natin. Ako po, madalas kong sabihin ito eh, napakarami kong gusto na ipinanalangin sa Diyos, pero napakarami rin pong hindi binigay ang Diyos sa mga gusto ko. Pero maraming binigay ang Diyos na gusto niya, na nagbigay ng kasiyahan sa akin at nag-ayos ng buhay ko. Sabi ng Isaiah 43, may dadaanan daw po tayo. Sabi rito, not literally na tubig, not literally ilog, not literally apoy. Ito ay sumisimbolo ng iba't ibang pagsubok, problema, mga challenges in life. Sabi rito, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita, tumawid ka man sa ilog. So kapag daw tayo ay dadaan sa malalim na mga problema at pagsubok, sasamahan daw tayo ng Diyos. Yun ang napakaganda rin eh. Tayo mga Kristiyano, may assurance po tayo, anumang mga sitwasyon ng buhay, kapag ka po tayo nagtitiwala sa Panginoon, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang Diyos. Tumawid ka man sa ilog, hindi ka malulunod. Hindi raw po tayo kayang lunudin ang anumang mga kalungkutan na pwedeng ilagay ng kaaway sa ating puso o ipakita ng kaaway ng mga nakatatakot na sitwasyon. Hindi daw tayo pwedeng malunod basta kasama natin ang Diyos. Dumaan ka man sa apoy, nako ha, sabi rito, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok. Sa Biblia po ay merong literal na dumaan sa apoy, spiritual dumaan sa apoy. Kilala po natin si Sidrak, Bisak, Abednego. Nako po, greatest history to po ito sa Biblia. Isang malaking pangyayari, kasaysayan, na literal ay talaga namang pong ito'y itinapon sa apoy. Naglakad sila sa apoy, naglakad-lakad, sumayaw-sumayaw sa apoy. Ang storya po nito ay ito pong tatlong kabataang ito ay mga Jewish young men, mga kabataan. At sila'y from Jerusalem, taken to Babylon. Sila'y ipinadala sapagat sila po ay gagamitin doon at maglilingkod kay Haring Nabucodonosor. Pero dumating ang panahon na nagkaroon ng labanan sa kanilang pananampalataya, na hamon po ito, nang minsan ang haring ito ay nagpatayo ng pagkalaki-laking ribultong ginto at walang sinino anumang relihiyon. Sabi niya, kapag ka walang sumamba rito o hindi sumamba to ng sinuman, ay itatapon sa pugon na nag-aapoy, naglalagablab, yun ang parusa. Kaya naman talagang ang ilan po ay bumigay. Ang lahat po, karamihan, kahit anong reliyon nila, lumuhod, kahit pa po lumalaban ang kalang damdamin dahil ang kaparusahan ay kamatayan. Pero hindi, si Sidrak, Misak, Abednego. At nalaman po yun ang hari. Galit na galit ang hari, sapagkat ito ay talagang parang nasundot yung kanyang pride. Magbaba ako at hindi biro ang kaparusakan. Ang sabi rito ay talagang iihawin sa pugon. Lulutuin ang buhay. Pero sabi ng Daniel chapter 3 verse 16-18, Sidrak, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are enthroned into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and He will deliver us from your majesty hand. Ito po maganda rito. But even if He does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Sabi ng tatlong mananampalatayang ito, ay hindi po kami sasamba dyan sa inyong pinagawang Diyos-Diyosan. Ililigtas po kami ng aming Diyos na pinaglilingkuran. At sabi ho rito, at kung sakali, hindi pa rin kami sasamba. Ito po, madalas ko po itong basahin eh, nawalan ba sila ng pananampalataya? Bakit sila bumuelo? Nung una, sabi nila, ililigtas kami, hindi kami sasamba dyan. At kung hindi man kami iligtas, hindi pa rin kami sasamba. Mga kapatid, hindi po sila nawala ng pag-asa, hindi sila nawala ng pananampalataya, at lalong hindi sila natakot.
sapagkat malinaw sa kanilang isipan, maraming paraan ng Diyos. Hindi lamang sila iligtas o patayin po. Pwedeng isipin nila na, o papatayin ang apoy, magpapaulan ng Lord, hihipan ang apoy. Pero alam niyo po ang tunay na may pagkakilala sa Panginoon at nagtitiwala sa Diyos, hindi nila nilalagay sa isang box si Lord para gumalaw. Napakaraming kaparaanan ang Panginoon. They went from what if to even if and declared that they trusted in their God to deliver them. But even if they were burned to death in the furnace, they would not bow to any other God. Kahangahangang pananampalataya, ano po? Kahangahangang pagkakilala sa Diyos. Yung kanilang what if ay naging even if. Kung ano man po ang mga plano natin sa buhay na minsan ay naaantala. Kung may mga pagsubok man sa ating mga pinapangarap, may tatlong bagay po kung iiwan. Letter A, number one, God's purpose is unchanging. Kapag ang Diyos ay may layunin sa bawat sitwasyon ng buhay, kasunod nito ay may pangarap siya sa buhay ng bawat isa, hindi po nababago yon. Because God's wanted to make the unchanging nature of His purpose very clear to the hearers of what was promised, He confirmed it with an oath. Gayun din naman, pinagtibay ng Diyos ang kanyang pangako sa pamamagitan ng panunumpa upang ipakita sa kanyang mga pinangakuan na hindi mababago ang kanyang layunin. Kahit na po magbago ang mga presidente ng iba't ibang bansa, magbago ng mga panukala, magbago ng batas, ang bawat bansa, hindi nababago ang layunin ng Diyos. Magbago man ang ating itsura, magbago man ang ating pagtanaw, hindi ang pagtanaw at hindi ang layunin ng Diyos. If the nature's God's purpose is unchanging, does God have to switch to plan B? Kung ang pangako o layunin ng Diyos ay nagbabago, pwede bang paulit-ulit na lang o iibahin ng Diyos? Hindi po siya ganun. May katiyakan ng Diyos sa bawat bagay na gagawin niya sa buhay ng bawat isa. God's purpose for your life is far greater than your own personal fulfillment. Your peace of mind or even your happiness, it will last longer than your family, your ministry, or even your dreams and ambition. To know why you were placed on this planet, you must begin with God. You were born by His purpose and for His purpose. Disenyo ng Diyos na tayo magtagumpay, may layunin siya kung bakit nasaan ka mang kalagayan ngayon. Maaaring sasabihin mo, natutulog ba ang Diyos? Kaya nga po may awit na natutulog ba ang Diyos? Ito'y para sa mga taong nawawalan ng pag-asa, nalalabuan at tila baga nakatitig sa negatibo. Kailanman hindi marunong magpahinga ang Diyos. Kailanman hindi marunong matulog ang Diyos. 24/7. Ang Diyos ay 24 oras, 7 araw, bawat minuto at segundo'y nakatitig siya sa buhay ng bawat isa. And letter B, number 2, God's purpose can be served or rejected. Sabi rin verse 18, but even if He does not, we want you to know. Sabi ng Sidrach, Mesach, Abednego, but even if He does not, kung hindi man, hindi pa rin kami sasamba sa Diyos na pinagawa nyo. Masasabi po ba natin ito kung tayo po'y nabibigo? Tila baga hindi iyon ang tugon na inaasahan natin? Eh ano kung hindi ibigay ng Diyos? Eh paano kung... Ako, madalas po sa aking mga panalangin, talaga naman po pinagpa-fasting ko pa. Pero minsan, tatapikin ako ng Panginoon, paano kung hindi ko ibigay? Sandali ako mag-iisip, eh Diyos ke, mas magaling ka sa akin mag-isip, mas matalino ka, ito lang ang alam kong tingnan, pero mas malawak ang kayang tingnan ng Diyos. Gintot pilak ay tapakan lamang daw po ng langit. Sabi nito, the earth is the Lord and the fullness thereof. Hawak niya ang sandaigdigan at siya ang may-ari ng ito. Nang nilalang niya ang lahat ng bagay, nabaybay niya ang lahat ng ikabubuti ng tao, sumuway nga lamang po ang tao. Kaya napakahalaga na kapag tayo inilalagay ng Diyos sa kanyang magandang plano, sa kanyang layunin, posibleng parang negative ito. Posibleng parang hindi makabubuti ito, pero magtiwala lang po tayo. Walang bagay na ipahihintulot ang Diyos na hindi makabubuti sa buhay ng bawat isa. Ulitin ko po, God's purpose is unchanging. Balik-balikan po natin kung dumarating na tayo po'y nalilito, nawawala ng pag-asa. Pumunta lang po tayo lagi sa gitna ng kalooban ng Diyos. Nung mamatay nga ang Panginoong Hesukristo, pati ang mga disipuloy namatay ang pag-asa. Nagbalikan sa tubig, nagbalikan na kinuha ang lambat, nagbalikan sa dating buhay. Nalungkot ng konti ang Panginoon sapagkat nakalimot sila sa pangako ng Diyos na mabubuhay na muli ang Panginoon. Nakalulungkot lamang po, madali tayong makalimot, nagkakaroon tayo ng spiritual amnesia. And letter C, number 3, God's plan includes prosperity, protection, and hope.
Sabi ng Bible, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Sabi ng Panginoon, ako lamang ang nakakaalam ng plano ko sa iyo. Ito'y sa ikabubuti mo. Planong ikaw ay pasaganain, hindi ka saktan, hindi ka ipahamak, kundi bigyan ka ng pag-asa sa susunod mong buhay. Siguro po napakarami na nating tinanggap na pangako, napakarami na pong nangako sa atin, pero marami rin po ang napako. Salamat na lamang. Si Jesus, ang katuparan ng kanyang pagkapako sa krus ng Kalbaryo, ay kasiguruhan ng ating pag-asa sa daigdig na ito. Napakahalaga na makita po natin ang Diyos sa gitna ng mga sitwasyong tila baga nagpapalabo ng ating pananampalataya. We are now in the last days of last days. Madalas po itong sabihin ni Brother Eddie. Nakikita po natin na ang tao'y lalong pasama ng pasama. Ang social media sana ay magagamit para sa ikabubuti ng lahat, pero ginagamit din para napakaraming napapasama, lalo na ang mga kabataan. Ano po? Ito ay nilalabasan ng damdamin ng mga nalulungkot, mga nahahapis. Ano po? Talaga namang ipinagkakalandakan sa buong daigdig ang kanilang mga nararamdaman. Napakarami po ang nadaraya. Bagamat sa isang positibong kalagayan, salamat na lamang na sa panahon po tayo na tila baga nakaka-pressure ang maraming bagay. Pero merong social media na gagamit, gaya po nito, na sa inyo kayong tahanan pero napagpapala ng kanyang salita, napupuspos. Ang kilos at galaw ng Diyos ay hindi nalilimitahan saan mang dako ng lugar tayo, Luzon, Visayas at Mindanao, sa ibang dako ng daigdig na ito, gumagalaw at kumikilos ang Panginoon. Isa to sa plano niya. Sa panahong makabago at tila baga mainipin ang tao at maaburido, ay meron pong Diyos na kung saan ay may iba't ibang kaparaanan para makapapahayag ng kanyang salita. God's plans includes prosperity, protection, and hope. Tandaan po natin yan. Ang Diyos ay Diyos ng pag-asa. Diyos ay Diyos na nag-iingat. Diyos na nagpapala. Ako po, sa akin po, ang tunay na kasaganaan ay yung panahong kailangan mo ay tumutugon ang Diyos. Ang Diyos ay tumutugon sa panahon na ating kailangan. Iba ang orasan ng Diyos sa orasan ng tao. Minsan tayo po ay nagpapanik. Na akala po natin tuwing akinset katapusan lang kayang magpala ang Diyos. Yun po ay naturalesa kapag ikay may trabaho. Ang Diyos po ay hindi pang akinset katapusan lang. Nababankrap ang negosyo ng sino man at pwedeng mag-lockdown ang bawat bansa. Lalo na nangyari noong mga panahong 2019 up to 2021, sinubok po ang buong daigdig, nagkaroon ng COVID. Marami po ang nabankrap, marami po ang nag-lockdown, pero kailanman na hindi nag-lockdown ng langit. Iba po ang ekonomiya ng kalangitan, hindi po ito nalalockdown. Salamat na lamang po sapagkat sabi ng Jeremiah 33 verse 3, kung tatawag ka sa akin, ako'y tutugon, mabilis pa sa rescue 911 ang Panginoon. Kaya napakalaga na pumunta tayo sa plano ng Diyos at magpatianod. Ito po ay madalas kong sabihin sa ating mga kabataan. Kapag ikaw ay maglilista ng mga prayer requests, make it sure ang gagamitin mo'y lapis kapag pinabasa mo na kay Lord. Dahil ang lapis nabubura, huwag pental pen, huwag ball pen. Kapag tayo po ay nagplano at humingi ng napakaraming bagay, make it sure na kusang loob kapag sinabi ng Diyos na babaguhin ko yan, mas maganda ang plano ko. Parang si Abraham lang, pinlano na nila na manatili doon sa lugar na yon at tinanggap na nila na hindi sila magkakaanak. Paano nga ba naman nilang mapangarapin pang manganak? Eh sila po ay matanda na. Wala nang kakayanan, pero hindi yun ang plano ng Diyos. Pinahintulot na sila'y wala nang magagawa, pati ang medesina. Hindi lamang po yun, pinaalis pa sila doon sa lugar na kung saan inakaharitian na nila, nakagisna na nila at nakasanayan. At sabi ng Panginoon, pumunta ka sa lugar na sasabihin ko sa iyo. Akalain mo sa kanilang pagsunod, doon sila pinagpala. Doon pinarami ang kanyang lipi at lahi. Sa panahong wala silang kakayanan, sa panahong baog ang kanyang asawa. All things which impossible to man are all possible with God. Kapatid, naubos na ba ang ating paraan? Naubos na ba ang ating kapangyarihan, hawak o kakayanan? Subukan po natin ang Diyos. Sapagkat ang Diyos ay di nagkukulang kailanman. Joshua 1:13, "The Lord your God is providing you a place of rest and will give you this land." Yun ang ipinangako niya sa kanyang mga anak. Not literally the land, not literally the place of rest. Pero yung ikaw ay mabuhay sa gitna ng magulong mundo ay payapa ka, napakalaking pagpapala po iyon. Pagpapala po na ikaw po ay napapayapa sa gitna ng alam mong kulang ang marami.
maraming kulang sa buhay mo? Di po ba kasi kadalasan ang hinahanap po natin, akala natin kulang, nagpapahamak pa pala? Sabi nga ng Bible, wag daw po tayong mag-alala para sa bukas. Sapat ang bawat araw na nilalang ng Diyos. Alam niya ang pwede mangyari bukas. Siya ang Alpha and Omega ng ating buhay. Mga kapatid, ang Diyos ay hindi nagkulang kailanman. Paano? Kung? Paano kapag? Pero sana sagutin natin ng, ano kung? Diba? Ayoko pang what if to even if na mula sa paano, sa kahit na dumating na hindi siya tumugon sa nais ko, makabubuti pa rin ang kanyang plano at hindi ko ipagpapalit ito. In conclusion, will you say, yet I will rejoice in the Lord, even though your prayer have not been answered or your dreams have not come true? Rejoice today because the joy of the Lord is your strength. And remember that even if your what if becomes a reality, God will not change and He will see you through. Instead of what if, set your heart to know that even if you are in the hands of Almighty God and He will never leave you nor forsake you. Doon pa lang po, panalo na po tayo. Inaanyayahan kita kapatid na manalangin tayo. Ano man ang bigat, ano man ang mga pag-aalala sa buhay, ano man ang nagiging daan para magbantulot ka, sumabay ka sa maikling panalangin ito, panalangin ang pagtitiwala sa Diyos na buhay. Let us pray. Panginoong Jesus, nagtitiwala po ako sa kaya mong gawin. Diyos ka na makapangyarihan. Diyos na di nalilimitahan ang kayang gawin. Diyos na nagpapagaling. Diyos na nagpapala. Sa oras pong ito, Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Ikaw ang hari, Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa oras na ito, kapatid, mananalangin ako muli para sa lahat ng ating mga pangangailangan. Panginoong Jesus, kami lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba. Marahil ang mensaheng ito ay nakaabot sa mga taong may mga what if, Lord, na nagiging dahilan para maparinig sa kanilang mga pananampalataya, na nagiging dahilan para hindi sila magtiwala sa iyo. Subalit malinaw ang iyong salita. Ikaw ang Diyos na kumakatagpo ng aming mga pangangailangan mula sa una, gitna at dulo ng aming mga pangangailangan. Itatawid mo kami, Panginoon, kung paano ang mga tao sa Biblia nagkaroon ng iba't ibang mga problema at pagsubok, mga challenges, Lord, itinawid mo po sila. Dalangin ko, Panginoon, sa mga oras na ito, sino man ang nangangailangan ng kalakasan, sino man ang nangangailangan ng pag-asa, sa oras na ito'y abutin mo po sila. Punuin mo po kami ng iyong presensya. Ang iyong salita'y ipaalala mo sa mga panahong kami po ay nalalabuan sa mga sitwasyong aming kinakaharap. Pagalingin mo po ang may sakit karamdaman. Katagpuin mo po ang nasa gitna ng kagipitan. Ang mga may problema sa pamilya, Panginoon, patuloy na maghari ang pagmamahalan at pagkakaisa. Salamat po, dakilang Diyos. Nagtitiwala po kami sa kaya mong gawin. Kaya iniiwan ko po, Panginoon, sa kalagitnaan ito na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, na Diyos na nangako noon, ngayon at magpakailanman, patuloy na kami sasamahan. Ito po aming sabot panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Muli po, ito po si Pastora Diwani Magaling Oliva ng JIL May Kawayan. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. And God bless us all po sa inyong lahat.